Maaaring ipinamalas ni Bongbong Marcos Jr. sa buong mundo ang malalim nitong koneksyon sa bansang Amerika matapos ang ginawang joint courtesy call ni U.S. Secretary of State Antony Blinken at U.S. Secretary of Defense Lloyd Austin sa Malacañang araw ng Martes. Ang dalawang Amerikano ay bumisita dito sa Pilipinas para dumalo sa ika-apat na Philippine-United States 2+2 Ministerial Dialogue. Ang naturang 2+2 Ministerial Dialogue ay isang policy-level dialogue na pinangunahan ng mga kalihim ng Department of Foreign Affairs o DFA at Department of National Defense at U.S. Department of State at Department of Defense ng Amerika. Gaya ng inaasahan, tuwang-tuwa si BBM dahil sa tulong daw ng kaalyadong bansa ay mas mapapalakas pa umano nito ang panlabas sa depensa ng Pilipinas laban sa China. Ang tanong, natuwa naman kaya ang ating mga kababayan? Araw ng Martes kasabay ng pagbisita ni Blinken at Austin dito sa Pilipinas ay nagsagawa ng kilos protesta sa iba't ibang lugar sa Metro Manila ang ilan sa ating mga kababayan para tutulan ang nasabing dialogo. Sa harap ng Camp Aguinaldo, ilang militanteng grupo ang nagkilos protesta kasabay ng 2+2 dialogue sa pagitan ng mga opisyal ng Pilipinas at Estados Unidos, habang nilakad naman ang grupo Anti-Imperialist Movement, No to War Sector, ang kahabaan ng Timog Avenue hanggang Tomas Morato Boy Scout Rotonda sa Quezon City bilang pagpapakita ng kanilang pagtutol sa pagbisita ni na U.S. Secretary of State Antony Blinken at Defense Secretary Lloyd Austin dito sa Pilipinas. Ayon kay RJ Javeliana ng Anti-Imperialist Movement, ang 2+2 dialogue ay hindi solusyon sa kahirapang dinaranas ng mga Pilipino. Ang tawag dito sa agreement na ito ay 2+2 bilateral military intelligence agreement. Ayaw ito ng taong bayan. Ang nais ng taong bayan, murang bigas, murang tubig, murang kuryente, pagkain, tirahan, gamot, bahay, hindi pagpapalakas ng militar kung hindi dapat gugulin sa pang-ekonomiya ang pangailangan ng mga Pilipino. Kaya nga. Binigintiin ito na ginagamit lang ng mga Amerikanong Pilipinas para sa isang proxy war laban sa China. Tayo po ay gagawin lamang na pambala sa kanyon. Correct. Na hindi naman gera na ating mga Pilipino. Isang bangag na liderato lamang. Wala katinuan sa kanyang isip at papasok sa isang kasunduan na hindi patas. At ilalagay niya sa pingit ng kamatayan ang maraming Pilipino. Ngunit bago pa man dumating sa bansa sina Austin at Blinken, ay nauna nang nagsagawa ng kilos protesta ang iba't ibang sektor ng lipunan para tutulan ang ginagawang panggagamit ng Amerika sa Pilipinas. Ang nasabing protesta ay tinawag na No to US BBM Proxy War. Para sa isang geopolitical analyst na si Herman Camentong Laurel, nakakalungkot man isipin na tapo ang mga Pilipino ang nagpapagamit sa mga Amerikano para mapasubo tayo sa gulo. Isang bagong peligro po sa bayan natin po ay hindi po itong mga mananakop na dayuhan, kundi yung mga tagaloob po natin, mga kapwa Pilipino natin na nagpapagamit po sa mga panlabas na puwersa na nais sa sakupin ng Pilipinas ulit. Dagdag pa nito, hindi niya lubos maisip na kung sino pa ang nagpapahamak sa Pilipinas simulat sa pool ay siya pa ang kinakampihan ngayon ng mga Pilipino. At sa kasaysayan po ng Pilipinas, ngayon sinasabi nila kung sino-sino ang mga kalaban daw ng Pilipinas. Ang pangunahing kalaban ng Pilipinas has always been America. Sila po ang dumayo po rito, nag-invade po ng Pilipinas, nag-okupa ng Pilipinas, pumatay po ng 1,000,000 Pilipino noong panahon ng Philo-American War. Sinabi rin ng grupo na hindi totoo ang pangako ng Amerika na tayo ay tutulungan sa mga pinag-aagawang teritoryo at palalakasin ang depensa ng Pilipinas. Patunay anila rito ang pinagmamayabang na Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA ng Marcos Administration. Sabi ni BBM, pagpapalakas daw ng disaster response ng bansang EDCA, pero lumabas na lang ang bagyong Karina sa PAR ay hindi man lang natin naramdaman ang presensya ng mga Amerikano sa mga nasalantang lugar para mamahagi ng kahit konting ayuda. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung